Isang magandang araw ho ng Biyernes mga kabalen at welcome sa ating programang CLTV 36 Newsstream. Ako pong inyong lingkod, Justin Dizon. Boses muna ako ngayon dahil medyo may problema ang aking internet connection, pero gayon pa man, mga kabalen, ayan, naririnig niyo naman ako ng malinaw na malinaw. Ayan, hindi niyo muna masisilayan ang aking muka. Welcome ho sa ating programa, ang CLTV 36 Newsstream. Kumusta ho kayo? Kumusta yung mga manggagawa na finally, thank God it's Friday, at yung mga, alam ko marami ho nakabakasyon sa mga mag-aaral ngayon, yung mga college, ayan, may mga graduation ceremonies left and right, lalo na dun sa mga iba't ibang pamantasan. Ayan, at kumusta ho? Mainit ang panahon ngayong araw ho ng Biyernes. Ayan, kaya naman paalala ng mga eksperto ay syempre, huwag hong kakalimutang maging hydrated. Uminom lagi ng maraming tubig. Ulitin ko, maraming tubig, hindi maraming alak o hindi maraming kape. Oo, shout out sa mga kakilala kong ginagawang tubig ang kape. Yan, pang ilan na yan. Yung alas 10 pa lang, nakakalimang tasa na. Ayan. Oo, wag ho yung, hindi yan ang pamatituhaw. Wag din soft drinks, Oo, baka tumaas ang inyong sugar, kayo rin. Abay, sabi ho ng doktor, sabi ho ng mga doktor, paalala rin ng DOH, tubig ang inumin. Ngayon pong mainit na mainit ang panahon upang manatili ho tayong hydrated at makaiwas dun sa tinatawag na epekto ng heat stroke. Ayan, happy Friday mga kabalen, at syempre, kumusta kayo? Babatiin ko lamang. Ayan, si Kuyang Paulo G nakatutok. Ayan, mamaya maghahatid siya ng balita sa atin. Shout out Paulo G. Santos. Ayan, at tinutukan ho ni Kuyang Paulo G. Santos kahapon itong tama, nag-live report siya diyan ho sa binabantayan nating development sa usaping politika sa syudad ho ng San Fernando, Pampanga. Opo, alam naman ng marami. Kahapon naibalita na natin sa CLTV 36. Actually, yung breaking news natin, silipin ko ilang shares na ba sa mga oras na ito. Wait lang, silipin lang natin yung ating breaking news kagabi. O kahapon pala, sorry. Lunchtime to Ilang shares na ba yon?
Marami na hong nakapanood for sure, no? At marami nang nakibalita at nakabasa dahil viral na viral itong report ng CLTV 36 News. Ito hong ulat ni Jody Mercado. Ha? Opo mga kabalen, kaugnay ho nitong paghahain ng election protest ng natalong mayoral bet sa San Fernando, Pampanga, Maylin Pineda Cayabyab. Pakita ko lamang yung shares. So, 12,000 reactions and 1.5k shares. Ayan po At I'm sure marami hong nakakanood, nakibalita na dyan at nakabasa na at nagbigay na rin ng kanilang mga komento. Mamaya, bigay ko yung ibang detalye ng balitang yan. Pero ayun nga, gusto ko lang magpasalamat sa ating mga followers sa walang sawang pagtangkilik dito po sa CLTV 36 News at syempre sa buong CLTV 36 at kung kayo po ay hindi pa naka-follow, like and follow nyo na itong ating social media pages para naman sa gayon, eko pumitatawli kareng balita, eko pumitatawli kareng pisasabihan, king kikatamong balet Kapampangan, lakwas na po rin ipong miyalawang development, atin pong epekto, kaya katamong aldoldong pamibiyebye kabalen. Yan. Mamaya bago natin i-break din na natin yung balitang yan kahapon dito sa ating programa. Kaya naman yan ho, nakikita natin. At maraming salamat yan sa lahat ho ng tumatangkilik dito sa ating istasyong CLTV 36. At syempre, para ho sa inyo, itong ginagawa nating pagbabantay at paghahatid ng balita. Nanonood din. Ito, taga-sunod ni Kuyang Paulo G. Ayan, binabati ka, Kuyang Paulo. Si Richard Pasico. Good day, Sir Paulo G. Santos. So, ayan. Buti pa si Paulo G. Laging gino-good day dito sa programa ko. Parang may mali, Kuyang Paulo G. Ayan, good day daw. Ayan, hi, Kuyang Richard, good day. Pinapasabi ni Paulo G. Ayan, sinabi ko na sa kanya, good day daw. DM mo na lang kaya siya. Hindi, joke lang. Ayan, maraming salamat, Kuyang Richard, sa pagtutok dito sa ating programang CLTV 36 News Stream. At sige po, ito. Tuloy-tuloy tayo sa paghahatid ng balita at impormasyong mapagkakatiwalaan, balita at impormasyong makatotohanan, at balita at impormasyong may paggagamitan. Ito po ang CLTV 36 News and Current Affairs. At ito, silipin muna natin ngayon. Lagay ho ng trapiko sa North Luzon Expressway. Alam naman ho natin, araw ho ng Biyernes, marami tayong mga ina-anticipate na kababayan na mag-uuwian po dito sa ating rehiyon, gitnang Luzon at sa iba pang parte ng Norte. At kaya ho ito, makibalita muna tayo, latest traffic situation sa North Luzon Expressway. Sa mga oras na ito, 10:21 ng umaga, araw ng Biyernes, May 23, 2025. Dito muna tayo sa may upper row. Sa may area ho ng Balintawak Toll Plaza. Ayan, medyo wala namang pila. Kaunti lamang, lalo na dun sa may mga cash lane, concentrated lamang. Pero hindi po ganun kahaba ang pila ng mga sasakyan dyan sa Balintawak Toll Plaza if you are entering the North Luzon Expressway. Meanwhile, if you are headed south sa Maynila, ayan, wala rin ho masyadong aberya. Walang pagbigat ng daloy ng trapiko dyan ho sa southbound lane, at least dyan sa may Balintawak Toll Plaza area. Samantala, dito naman ho tayo sa may Mapulang Lupa, Valenzuela. Yan hong nasa gitnang box sa upper row. And then itong tinuturo ng ating mouse pointer, this is northbound. At wala hong masyadong problema din dyan. Do makapalang volume ng mga sasakyan, pero tuloy-tuloy pa rin ang daloy ng trapiko. At mas makapal, konting bahagyang pagmemenor. Konting pagbabagal ng mga sasakyan dyan ho sa may southbound. Kung kayo ho'y patungo na ng Maynila and approaching Mapulang Lupa, Valenzuela, ayan, expect ninyo na may kaunting build up or konting slowdown dahil nga sa dami ng mga sasakyan dyan sa area na yan. Sa may Kawayan southbound naman tayo, maluwag ho ang sitwasyon. At
dito ho sa pinapakitang video ng NLEX at sa may Bocaue Toll Plaza, yan, no? Nakita natin, kakaunti lamang din ang mga sasakyan. Doon mamaya, ina-expect, syempre, darami ang mga mag-uuwian, lalo na it's Friday today. Kaya po yan. At paalala ng NLEX, ayan, at syempre, lahat ng mga eksperto, paalala ho ng, syempre, CGIC, ano? Tiyakin na nasa maayos na kondisyon. No? Corporate guarantee, tiyakin nasa maayos na kondisyon ng inyong sasakyan kung kayo po'y babiyahe at ang inyong pangangatawan upang hindi ho kayo makatulog habang nagmamaneho. Ito naman sa may San Fernando area, magkabilang linya, maluwag na maluwag ang kalsada dyan sa portion pong yan ng North Luzon Expressway. Sitwasyon naman ho ng trapiko sa syudad ng San Fernando, Pampanga. Ito po, latest update ng City Public Order and Safety Coordinating Office o CPOSCO ng syudad San Fernando. At kung dyan ho sa may area ng Tagulod, sa Nicolas area, southern portion ng lungsod ay wala pong problema, light traffic, maging dyan sa may area ng San Jose, General Hison, Consunji Street, Vichomico, light traffic dyan ho sa may Makabali. Wala rin ho masyadong traffic dyan. Pero pagdating ho ninyo ng JBL, hanggang na po king Makabakle, yan, natin pong ditak light to moderate traffic ang aasahan, ang sasalubong sa inyo, mga motorista, dyan ho sa may area ng Jose Bilingad Memorial General Hospital. Sa Kapitolyo, wala hong masyadong problema dyan, light traffic, ganyan din sa Palawe, Lazatin Boulevard, boundary ho ng San Fernando at Mexico, light traffic. Diyan sa MacArthur, St. Jude, San Agustin, light traffic pa mo rin. Hanggang Sindalan, tuloy-tuloy hanggang Talabastagan na yan, light traffic. Base na rin yan sa latest traffic update po ng CPOSCO San Fernando. Yan, habang traffic, yung pinag-uusapan natin, magbabanggit na rin ako ng isang traffic advisory. Ito ho yung ating napag-usapan nung isang araw nung ating nakausap, ang hepe ng CPOSCO na si Kuyang Louie Clemente. Nabanggit nga niya sa atin na magkakaroon na nga ng retrofitting activities dyan sa may Dolores Flyover upang siyempre kahit pa paano ay maisalba itong kalunos-lunos na istruktura. Nauna nang sinabi ng DPWH na talagang hindi na ika nga matitiyak at hindi na talaga kailangan daanan ng malalaking truck kaya nga yung structural integrity, so to speak, nito hong nasabing flyover sa may Dolores intersection Ciudad San Fernando. Ito ho'y matagal nang first year high school pa ako nung gawin yan 2004. Kundi 2004 po mga kabalen Nang 2003-2004 nang i-construct yan. At naaalala ko yung dinadaanan namin yan. At matagal na halos mahigit 2 dekada na ang nakalilipas. Kaya naman talagang long overdue na. At ito po paalala sa mga motorista para ho kayo'y magabayan sa darating hong May 27, araw ho ito ng Martes, sisimulan na ng DPWH ang replacement works o yung pagpapalit po ng mga steel deck segments ng Dolores Flyover. So inaasahan pong magsisimula ito ng 9 a.m. or 4 p.m. siguro to. 4 a.m. nakalagay doon sa advisory ng CPOSCO. Kuyang Louie, kung nanonood kayo, pakilinaw lang po. 9 a.m. to 4 a.m. nakalagay. But on March 27, ito ho yung schedule of work.
Pwede. At ano ang expect? Ito pong mga inner lanes ay temporarily isasara para ho magbigay daan dito sa retrofitting activity. Ano, yung outer lanes naman, isasara din na later on habang nagpapatuloy po itong trabaho. At hindi naman hindi lahat ano. So magsisimula muna sa inner lane tapos outer lane. So asahan po ang mabigat na daloy ng trapiko sa naturang area. At paalala po ng City Public Order and City Coordinating Office, ayan. Una, planuhin ng mas maaga ang inyong lakad. At tiyaking sumunod sa mga traffic rules and regulations na ipinatutupad lalong-lalo na dyan sa area na yan dahil magkakaroon ho ng mga, syempre, road reblocking kung tawagin, ano. At higit sa lahat, ano, kung pwede gumamit ng alternatibong ruta para maiwasan na ang pagkaipit sa trapiko. Yan ho ang payo ng si Posco. So ito, pakita ko sa inyo, ano ba yung gagawin? Ano yung plano? Ito. So papalitan ho yung steel deck segment. Ano? Ito hong nakikita yung kulay dilaw, yan ho yung mga papalitan. So unang isasara, ito pong inner lane. So pag natapos yan, eventually isasara yung outer lane para hindi naman magkasabay. At syempre, dahil nga sa nasabing senaryo, ay asahan ang mabigat na daloy ng trapiko. Magsisimula ho yan May 27, araw ho ng Martes, alas 9 ng umaga, ayon na rin ho sa advisory ng CPOSCO. Tuloy-tuloy tayo sa ating balitaan. Ito ho mga kabalit, hindi ba kayo nagtataka bakit sobrang init ng panahon? Kahapon naman sa San Fernando, ang lakas ng ulan. Shout out pala sa mga nakabasketball namin dyan sa Barangay Santo Niño, siyudad ng San Fernando. Maraming salamat sa pagpapaunlak. At maraming salamat. Nakipaglaro kayo sa team media ng Laos Group of Companies. Ayan, batiin natin isa-isa. Siyempre, yung ating mga teammates na lumahok dyan sa practice, ano? Oo. Mamaya babatiin ko kayo, sige. At syempre, yung Piston Bombers, ha? Oo. Eto, nasan ba yung listahan ko? Baka makalimutan ko yung mga teammates ko, eh. Pagbati muna at maraming salamat syempre doon sa mga nakalaro natin dyan ho sa may Barangay Santo Niño. Particular na dyan sa may San Fernando Sub, ano, yung court dyan. Nagpa-practice po ang Piston Bombers dahil kami mo dito sa Laos Group of Companies, syempre hindi lang puro trabaho. Meron din ho kaming sports fest. Meron kaming torneo ng basketball. At ang mga magkakasangga dito, syempre yung iba't ibang affiliates, companies ano, na sa ilalim ho ng Laos Group. At magkakasama yung team media, CLTV 36 at RW. Do wala ho nga player from RW ngayon, wala kami manlalaro. And Sunstar Pampanga, yan. At asahan ninyo, ito mga kabalel, ano? Na, teka lang, batiin ko muna, sige. At mga Piston Bombers, shout out, ha? Kuya Art Consuelo, Arvin de la Cruz, Sed Atienza, Christian Pineda, si Jellison, John Malyari, Joshua Mandap, si Kelo, si Laverne Salas, paring Johnny, Resty Mandap, yan ho, at si Kuya Ngompong, naglaro din kahapon, syempre. Yan ho yung mga kasali sa ating kupunan. At ang lakas ng ulan. Ito, napunta na nga ako sa basketball. Habang naglalaro kami, biglang bumuhos yung ulan. Ang lakas. So, talagang hindi magkarinigan sa court eh. Oo, sobrang init naman ng panahon nung umaga, di ba? So, eto ho talaga, para magabayan tayo at kung ano pa,
yung aasahan natin this weekend regarding ho sa weather situation. Narito po ang latest ulat ng panahon weather report mula ho sa DOST Pag-asa. Magandang umaga sa ating lahat. Ngayon ay May 23, 2025 at narito ang update ukol sa maging lagay ng panahon sa susunod na 24 oras. Nakikita natin ngayon dito sa ating satellite animation itong mga kaulapan sa bahagi ng Mindanao. Kung saan ito po mga kaulapan nito ay dulot ng Intertropical Convergence Zone or ITCZ. At itong ITCZ nga po yung patuloy pa rin magdudulot ng mga pag-ulan dito sa malaking bahagi ng Mindanao. And ayon sa ating latest analysis, ito po mga pag-ulan nito ay magpapatuloy pa rin hanggang sa mga susunod na araw. Kaya doble ingat pa rin po para sa mga kababayan natin dito sa area ng Mindanao sa banta pa rin ng mga pagbaha at pagguho ng lupa. Samantala, ang ridge of high pressure area naman na yung maabot or nakakaapekto dito sa bahagi ng extreme northern Luzon kung saan maaliwalas naman po na panahon yung dala nito dito sa area ng Batanes at Babuyan Islands. And sa nalalabing bahagi naman ng ating bansa ay easterlies pa rin o yung mainit na hangin mula sa dagat Pasipiko yung nakakaapekto kung saan magdadala pa rin ito ng mainit na panahon lalong-lalo na sa tanghali at meron pa rin tayong posibilidad ng mga biglaang pag-ulan, pagkidlat at pagkulog. And yung mga regional offices po natin ay nagpapalabas pa rin ng mga thunderstorm advisories or mga babala ukol sa mga pag-ulan nito. And sa kasalukuyan ay wala rin po tayong minomonitor pa na bagyo or low pressure area na maaaring makaapekto dito sa ating bansa. At para nga sa maging lagi ng panahon ngayong araw ng Biyernes, maliwalas na panahon yung mararanasan dito sa bahagi ng Batanes at Babuyan Islands. Dulot po ito ng ridge ng high pressure area. Samantala, dito naman sa buong bahagi ng Luzon kasama na dyan ng Metro Manila ay patuloy pa rin magiging bahagyang maulap hanggang sa maulap yung ating kalangitan. May kainitan pa rin po yung panahon natin lalong-lalo na sa tanghali at pagsapit naman ng hapon at gabi ay meron tayong mararanasan ng mga biglaang pag-ulan, pagkidlat at pagkulog na dulot ng easterly. So kapag po tayo lalabas, huwag pa rin natin kalilimutan yung mga pananggalang natin sa direktang init ng araw and also sa mga biglaang pag-ulan. Agwad ang temperatura dito sa Metro Manila ay mula 25 to 35 degrees Celsius, sa Baguio ay 16 to 26 degrees Celsius, sa Lawag ay 26 to 34, samantala yung maximum temperature naman sa Tagaytay at Legazpi ay maaring umabot hanggang 33 degrees Celsius at sa Tuguegarao naman ay 38 degrees Celsius. Samantala dito naman sa bahagi ng Visayas at Mindanao, maulan pa rin na panahon yung mararanasan dito sa buong bahagi ng Mindanao, dulot po ito ng ITCZ. And mga malalakas pa rin po na pag-ulan yung mararanasan natin ngayon hanggang bukas, lalong-lalo na dito sa area ng Zamboanga Peninsula, Barm, Soxargen, maging sa bahagi din ng Davao Region at ilang bahagi pa ng Northern Mindanao. Kaya muli po, doble ingat pa rin para sa ating mga kababayan sa banta ng mga pagbaha at pagguho ng lupa, and also makipag-ugnayan din po tayo sa ating mga LGU para sa aksyon na kailangan natin gawin para sa ating kaligtasan. Samantala, dito naman sa bahagi ng Palawan, maging sa buong bahagi ng Visayas ay meron tayong mararanasan lamang ng mga biglaang pag-ulan, pagkidlat at pagkulog. And during severe thunderstorms, posible pa rin po tayo makaranas ng makatamtaman hanggang sa mga malalakas na pag-ulan na maaari pa rin magdulot ng mga pagbaha at pagguho ng lupa, kaya pag-iingat pa rin para sa ating mga kababayan. Agwat ng temperatura sa Iloilo ay mula 25 to 34 degrees Celsius. Samantala yung maximum temperature naman sa Kalayaan Islands, Puerto Princesa, Cebu, Tacloban, maging sa area din ng Zamboanga ay maaaring umabot hanggang 32 degrees Celsius. Sa Davao ay 33 degrees Celsius at sa Cagayan de Oro naman ay 31 degrees Celsius. At para naman sa ating heat index or yung damang init, dito sa bahagi ng Metro Manila, yung forecast heat index natin ay maaring umabot hanggang 40 to 42 degrees Celsius. Samantala naman yung highest heat index forecast natin ay 46 degrees Celsius dito sa bahagi ng Apari, Cagayan. At may kita nga po natin dito sa ating heat index forecast map na malaking area pa rin ng Luzon at Visayas yung posible pong makaranas ng heat index na maaring umabot sa danger level. Partikular na yan dito sa mga bahagi ng Ilocos Region, Cagayan Valley, Central Luzon,
Calabarzon, Mimaropa, maging sa ilang areas pa ng Bicol Region, Western Visayas at ng Eastern Visayas. Kaya muli po, kapag tayo ay lalabas, huwag pa rin natin kalilimutan yung pananggalang natin sa direktang init ng araw. Hanggat maaari ay limitahan lamang po natin yung ating mga outdoor activities. Kung hindi naman po maiiwasan ay ugaliin din po natin yung pag-inom ng tubig upang maiwasan po natin yung panganib na maaring idulot ng init ng panahon sa ating kalusugan. At para naman sa lagay ng dagat baybayin ng ating bansa, wala po tayong nakataas na gale warning. Kaya malaya makakapalaot yung mga kababayan nating mangisda, pati na rin yung may mga maliliit na sasakyang pandagat. Dito sa Metro Manila, ang araw isisikat mamayang 5:27 ng umaga at lulubog mamayang 6:19 ng hapon. Patuloy po tayo magantabay sa updates na ipapalabas ng Pag-asa at para sa mas kumpletong impormasyon, bisitahin ang aming website bagongpag-asa.dost.gov.ph. At yan po muna ang latest dito sa Weather Forecasting Center ng Pag-asa. Grace Castañeda, magandang umaga po. Maraming salamat, Grace Castañeda ng DOST Pag-asa para sa ulat panahon. At sa mga nagtataka naman, ano nga ba yung nararamdamang init factor dito ho sa ating rehiyon, partikular na sa Pampanga, batay na rin sa monitoring ho ng DOST Pag-asa sa kanilang weather station dyan sa Clark, Pampanga. 40 degrees Celsius ang heat index para ho sa araw ngayong Biyernes, May 23, 2025. Diyos ko, kapalin mapali yan. Malisangan po, malisangan. Minong tanda kaladanom kabalen kakakalinguan. Minuho na marami tubig. 40 degrees Celsius ang forecasted heat index ngayon pong May 23, 2025. Ayon na rin yan sa DOST Pag-asa sa kanilang monitoring sa Clark Weather Station. Alam nyo, interesting yung weather station ng Pag-asa sa Clark. Sana mabisita nyo rin. Pero sige, gagawa tayo ng balita ulit para masilip natin, makita ninyo kung ano yung sa loob at paano nila binabantayan itong panahon. Itong fino-forecast nila, itong magiging lagay ng ating panahon. Yan. Makikita mo dun yung mga graph nila. Makikita mo, kung ikaw ay mahilig sa siyensya, kagaya ko, yan. Matutuwa ka talaga. Sige, tuloy-tuloy ang ating balitaan. Impormasyong mapakikinabangan. Ito muna sa mga nag-aabang ho ng latest foreign exchange report. Forex muna tayo mga kabalen. Nagsara po ang palitan ng piso kontra dolyar nito pong araw ng Huwebes, May 22 sa 55 pesos and 58 centavos. Yung ibang denomination naman, ito lakihan natin. Japanese yen, 38 centavos. Yung Great Britain pound, 74 pesos 62 centavos. Hong Kong dollar, 7 pesos 10 centavos. Saudi Riyal is 14 pesos 82 centavos. Yung dirham, 15 pesos 14 centavos. Euro is 63 pesos and 01 centavos. Yung Korean won, 0.40 centavos. At yung Chinese yuan, 7 pesos and 72 centavos. Yan ho ang latest foreign exchange rate batay ho sa available data mula ho sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Ito naman, announcement muna doon sa ating mga kababayan. Oo, baka kayo po ay apektado nito. Makinig ho kayo at take note. Para ho sa mga taga Mabalacat City dyan sa Miara Heights Subdivision at Bundagul. Ayan, mamayang gabi, alas 9 hanggang bukas ng alas 5 ng umaga, wala hong tubig dahil magsasagawa ng flushing activity ang Prime Water. Apektado
Apektado rin ho ng naturang water supply interruption yung Bundagul Resettlement dyan din sa Mabalacat City, Pampanga. Mamaya namang 1:00 hanggang 4:30 ng hapon, ngayon pong Biyernes ito, sa Barangay San Pedro, Palcarangan, dyan sa Lubao, mawawalan din ho ng tubig. Sa Barangay San Pablo First and De La Paz sa Lubao, Pampanga, 1:00 hanggang 4:30 ng hapon ngayong araw, wala rin supply ng tubig. Yan ho mga kababayan, ang latest. Ano? Kaugnay ho ng ulat sa power interruption. Magpapatalastas lang tayo sa ating pagbabalik. Talakayin ho natin ang mga malalaking headlines dito ho sa Pampanga at sa buong Pilipinas. Ayan, yung mga balitang may kinalaman ho sa atin sa pang-araw-araw. Simulan ho natin yan sa election protest. Unang-unang inihain sa tanggapan ho ng COMELEC ay nanggaling ho yan kay Mayoral Bet Maylene Pineda Cayabyab na hindi po pinalad sa nakalipas na halalan. Ayan, at gusto ho nilang humingi ng manual recount. Ang detalye ng balitang yan sa pagbabalik po ng CLTV 36 Newsstream.
Nagbabalik po ang CLTV 36 Newsstream. At para ho sa mga katututok lamang sa ating programa, ito ho, gaya ho ng aking binabanggit, ihatid ko sa inyo ang mga malalaking balita ngayon pong araw ho ng Biyernes, May 23. Opo mga kabalin, ito po, manual recount. Hiling po ng natalong mayoral bet sa San Fernando at dalawa pang konsehal na si Maylene Pineda Cayabyab. Opisyal na pong naghain ng election protest si former mayoral candidate Maylene Pineda Cayabyab sa Commission on Elections o COMELEC main office sa Intramuros, Manila ngayon pong Huwebes, May 22. Panawagan ho ng kanilang kampo ang manual recount sa 239 precincts para ho sa 2025 mayoral race sa City of San Fernando, Pampanga, kung saan nakakuha po si Pineda Cayabyab ng 49,061 votes habang 127,124 votes naman ang nakuha ni re-elected Mayor Vilma Caluwag. Ayon ho kay Attorney Joseph Jeffrey Miranda, ang legal counsel ni Pineda Cayabyab, naglalaman ng nasa 13,000 affidavits ng mga botante ang kanila hong protesta. Nakasaad dito na hindi umano tugma ang kanilang binoto sa lumabas na resulta mula ho sa mga automated counting machine. Samantala, nag-file din ho ng hiwalayan election protest ang mga dating kandidato rin na hindi po pinalad makapasok sa konseho na si Tin Kings Chua at Cristel Agustin. Pakinggan ho natin ang pahayag ni Attorney Joseph Jeff Miranda kaugnay ho nitong inihaing election protest. Ang kauna-unahang election protest na inihain po sa Commission on Election kaugnay ho nitong katatapos lamang na 2025 May 12 midterm elections. Narito po ang tinig pahayag ni Attorney Miranda. Puhingan niya rin tamo kay COMELEC para buklat daw po rin ballot boxes para determine tamo, magbalik tamo kitang mamasa tamo at determine tamo nung nino talaga in sinambot yung syudad na San Fernando. Okay. So, ano mga grounds for the manual recount? Hindi Well, na mamayad kitang manual recount. Well, the protestant will pay for that. No? If in the event that the protester will also file a counter-protest, then the counter-protester will have to pay also. Sir, anong grounds for filing this protest? Well, we have already stated them in the protest. You can see. I cannot divulge them right now because it is already filed and I'm now covered by the sub judice rule. Attorney, malalaman kung nakalaboxes pumirma ng affidavit. Ilan po? Nasa close to 13,000 Fernandinos. 13. Sir, ano yung mga affidavit na to? Yun na nga, yun ang laman ng protesta natin. Makikita nyo doon kung ano, the records of the COMELEC are public in nature, so you can go visit the ECAD, the Electoral Department. Hindi ko alam kung ano. Sir, may lang description. Itong mga nagpirma sa electoral protest, dun sa mga affidavit attached to that electoral protest, kung i-describe mo ba natin, correct sabihin, supporters ko ni Maylene Pineda Cayabyab? Yes, they are supporters of... Attorney, and some are even, ang trust nila is not to determine who, yung mga iba natin, no? Kung hindi na ito yung sino nanalo, sino natalo, totoo ba itong ginagawa natin na process? Okay? Ito ba ay walang daya, walang... Some of those, no, hindi naman lahat, because majority of them, or almost all of them, ay pumunta ron para ireklamo talaga nila. Pero meron din nagpunta na para ma-determine talaga because they are not fully convinced that this is the result of the election. Attorney, gaano katagal ho yung
tinitignan natin na lumabas yung resulta ng manual recount? Hindi pa natin alam dahil isa-serve muna yung summons sa kabilang partido, sa protestee. And then after that, meron lang silang 5 araw para sagutin yon. And then after that, we will conduct a preliminary conference, after which the schedule for the opening of the ballot boxes will be ordered by the commission. Yan ho mga kababayan ng tinig ni Attorney Joseph Miranda, ang legal counsel ng kampo ni Maylene Pineda Cayabyab. Kaugnay ho nitong kanilang inihaing election protest. Ang naglalaman ho ng 13,000 na petisyon o affidavit na di umano mula sa mga supporter at mga botante rin na ang kanilang katanungan bakit iba daw yung lumabas doon sa resulta doon sa kanilang binoto, iba yung lumabas doon sa ACM. Ito ho yung kanilang kiniklaim na basihan ng kanilang protesta. At naglabas din ho ng pahayag ito pong si Maylene Pineda Cayabyab. At ayon ho sa kanya ay ito po ang paghahaing ito ay bahagi po ng ating demokratikong proseso ng eleksyon. Kaya sana wag daw masamain ng ating mga kababayan. At binanggit din niya na ito po ay layo nitong magbigay linaw at mabigyan ng kasagutan yung mga katanungan at yung nakapagtatakang resulta daw ng halalan at pakinggan din yung hiling ng kanilang mga supporter at mga Fernandino na kumpirmahin nga yung lumabas na resulta ng halalan. Sana po ay maintindihan nyo na bilang kumandidatong mayor sa San Fernando, meron po tayong karapatan na dumulog sa COMELEC para mapagbigyan ang hinihiling nating manual recount of votes. Yan ho ang pahayag. At statement ni dating board member Maylene Pineda Cayabyab kaugnay ho nitong inihaing election protest sa COMELEC. Pakinggan naman ho natin ang tinig ni Mayora Vilma Caluwag na hindi umano nababahala dito sa protestang inihain laban sa kanya. Narito po ang pahayag ni Mayor Caluwag. Karapatan dito yung balang kandidato. Karapatan dito itang kumbinsido ketang maging resulta ng eleksyon. Pwede na namang gawan itang burida. Karapatan dito. Alata mo pwedeng sabihan kanita. Atin kayo pong, binigyan na kayo po yata ang 5 days ni COMELEC to respond. That will be your next move. Panayanayan tayo kay ganito. Ba't mag-comment na? Mayora na pong sabi tamo election ketang abanggit na po nandin Attorney Jeffrey Miranda ing legal counsel na pong Pineda Cayabyab na alila po kumpiyansa rin kampo na po king maging resulta na po ning kaya katamong nilabas sa election king mayoral. Siyempre karela ito. Paano mong pwedeng panghimasukan mong nanditang opinion, kanya-kanya tamong opinion. Pero siyempre, anti mo, kami, nung kutangan nyo kung yan, yung opinion ko, siyempre, okay itang maging resulta. Maganda na tutuya pa lang, itang sasabyan da rin tao, na rin ang bubulong da rin tao. Mayor, tahimik lang mo po rin tao. Ang yangi kayo, apakibatan nito. At akakiyo, ketang nilabasan tamong kampanya, at yung kayo, maging witness kayo, organic la rin sa gana da rin tao kaya katamo. Alang aliya scripted, akiyo very organic, akiyo talagang gagawan na mo. Ring tao retang banner or whatsoever kanya-gana daw. Kaya katamo at ikit yung mapaling pamananggap at ala kaming babayaran karetang balang pupuntagan ng barangay ampo pang house to house. At balo yorgo deng San Fernando kilala la rin Fernandinos a wise voter. At akakiyo naman ka rin comments, retang comments, miyayaliwa, real name la, tutula, na talagang okay lang. Ketang kumpinsido la na okay itang linwal resulta tutuya, itang linwal
resulta. But then again, uling ketang netong itapupunan tamo yung convince ketang makanyang karapatan itang mag-file yung makanta. Kasi luwa naman akong ku-questionan da kanita. Alang ku-question kaya katamo ka rin, ing maku-question ka rin ing integridad na ning COMELEC. So, ikita naman, kasi nung isip tamo, lawen tamo, karakaldang emo naman ninyambut na king administration, di ba? I guess ako, para ka na ako, actually, ako pingkakarog kanitang oras ay tapat, di ba? Ikaw interview niyang king school. Ikayo niyang king school na uling ating incident amilyari na akong binoto da, linwal aliwa. So, kami right there and there, may right kaming protest yabay. Kita mismong school. Ali kami after. So, nung ating nikarugan keng tirayit, ako ito. At saka rin tao, mabilog San Fernando or mabilog ng Pilipinas, balo da na alatang kapasidad mamurayit. At balo da rin tao niya yung ating kapasidad mamurayit. Inyo pong narinig ang tinig ni City of San Fernando re-elected Mayor Vilma Caluag kaugnay ho ng inihaing election protest laban sa kaniya. Ayon ho sa alkalde karapatan ng kampo ni Maylene Pineda Cayabyab na maghain ng protesta. At ito naman ay kanya daw ginagalang dahil siyempre ito'y bahagi rin ng proseso, at giniit din niya na at wala umano silang kapasidad na mandaya o manipulahin ito pong eleksyon. Yan po ang diretsa at live na pahayag ni Mayora Vilma Caluag. Napanood din nyo kahapon yan sa live natin. Kasama si Paulo G. Santos habang yung isa ng mga ating ulat. Kasama si Jody Mercado. Yan ho mga kabalen. Alas 11:02 na. Ako po ay magpapaalam na mga kabalen. Tumutok lamang sa CLTV 36 para ho sa mga update, development, kaugnay nitong balitang ito at marami pang iba. At tuloy-tuloy ho ang ating pagbabantay sa iba't ibang kaganapan, hindi lamang sa lalawigang Kapampangan, kundi ho sa buong kapuluan. Itong election protest, this is the first election protest that was filed after the midterm elections or in relation to the midterm elections, 2025 midterm elections. At yan ho'y kinumpirma ng COMELEC. Muli, sinesenyosan na ako ni Patrick. Ikakat na daw niya ako. Huwag na nating hintayin, Patrick. Ako'y mawala bigla sa ere. Ako po'y magpapaalam na. Maraming salamat sa lahat ng tumutok dito sa ating programang CLTV 36 Newsstream. At syempre, lahat pong wala nang nakafollow, nanonood, shout out. Maraming salamat sa inyong walang sawang pagsuporta. Na-appreciate ho namin lahat kayong mga nanonood, nagko-komento dito po sa CLTV 36. Muli po, happy weekend mga kabalen. Ingat tayo lagi at piliin nating maging happy